At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito ang isa na namang kwento na pinamagatang Matulis sa Pakikipagsapalaran ni Kapitan Karyong! Alam niyo mga tagapakinig, sa aking programa, kilala niyo ba yung isang matandang dalaga na patay sa isang opisyal ng barangay? Nako, matanda na ang hilig-hilig pa. Laging nakalabas ang pusod, pati cleavage, pinapakita. Samantalang gurang na siya. Ano ba naman yan? Teka, na parang ako yata ang pinag-uusapan ngayon sa programa ng Banding na yan sa radyo. Mga bisi, pinakikialaman ang buhay ng magbuhay. Eh ano, kung gurang na ako, mas malayong maganda naman ako sa ibang dalaga dyan. Sexy pa ako. Tiyah! Ingit lang kayo, dahil mukha kayong kabayo. Good morning, Tita Bibong. Good morning, Darwina. Teka lang, Tita. Naku, may napapansin ako sa'yo, ha? Umagang-umaga, parang inis na inis ka. Tingnan mo yung mukha mo sa salamin. Parang nag-iba, no? Mukhang Biyernes Santo. Nako, tapos na ang mahal na araw, ano? Galit ka ba? Oo! Sobra! Galit na galit ako! Aba, bakit ka naman nagagalit? May umuutang ba na umagang-umaga sa tindahan natin? Hindi, wala! Inis na inis ako. Dahil sa narinig ko sa announcer na baklang yan sa radyo. Ha? O bakit? Ano bang narinig mo na sinabi ng baklang yan? Eh, piruin mong narinig ko na sinabing may isang babaeng gurang daw na nakikipagrelasyon sa isang opisyal ng barangay. Ha? Ay nako, parang gusto kong puntahan at sabuyan ng kumukulong tubig yung announcer na yan sa radyo. Nako, Tita, magulos dili ka, no? Bakit? Sa palagay mo, ikaw bang pinag-usapan? O, baka nagkakamali ka? Bakit? May iba pa bang gurang dito sa atin na nakikipagrelasyon sa isang opisyal ng barangay? Sige nga! Ay, oo, Tita! Guilty ka, no? Pero hindi ikaw yon, kundi si Susana yon. Ang taga-barangay, naraspa. Ay, nako, nakikikabit sa isang appointed kagawad doon. Ano? Ibig mong sabihin, hindi ako ang tinutukoy ng Banding na announcer na yan sa radyo. Ay, oo, Tita. Nako, sa uulitin, huwag kang basta-basta magre-react sa mga naririnig mo, no? Para hindi ka mapahiya. Nagkamali na naman ako sa ginagawa ko. Busy talaga, busy. Jeron, anong nangyayari sa'yo? Bakit parang masama ang araw mo? Umagang umaga eh, ganyan ka. Ano bang problema mo? Pini, matalik kitang kaibigan. Sa'yo ko lang sasabihin ito ah, dahil may tiwala ako sa'yo. Sige, ano ba yan? Sabi mo lang, Veronica. Napapansin ko kasi na laging kay Aling Bebang ngayon ang atensyon ni Kapitan. Ha? Ay, naku, friend. Nagseselos ka kay Aling Bebang, ano? Shh! Huwag kang masyadong maingay. Baka may makarinig sa'yo. Ah, sandali lang. At titignan ko sa bintana. Baka may human CCTV. Ano? May human CCTV ba? Wala. Sige. Ituloy mo lang ang sinasabi mo. Nakikinig ako. Oo. Aminin ko sa'yo, Pini. Talagang nagsiselos ako. Ha? Sinasabi ko na nga ba eh. Nako, friend. Nagkakasala ka sa batas ng Diyos
at sa batas ng tao. Alam ko, pero hindi ko kayang iwasan si Kapitan. Talagang mahal na mahal ko siya. At ikaw, mamatay ko kung mawawala siya sa akin. Tin, nandito ka pala sa harap ng tindahan ni Aling Ijang. Oh, ikaw pala, boy. Buti at nagpunta ka rito. Wala kasi akong kausap eh. Boring. Ganun ba? O sige, magkwentuhan tayo. Ano bang gusto mong topic natin? Alam mo, boy, may problema ako eh. Wala naman akong kaibigan na mapagkwentuhan. Bakit? Ayaw mo ba akong kaibigan? Para sa akin mo na lang ikwento ang mga problema mo. Eh, gustong-gusto kitang kaibigan, pero ipangako mo na kung ano man ang isishare kong problema ko sa'yo, eh, dalawa lang tayo na nakakaalam, ha? Ura man, Tintin. Ano bang problema mo? Sige, sabihin mo sa akin. Nakikinig ako. Boy, tapos na ako sa kurso ko. Pero, malas eh. Hanggang ngayon eh, wala pa akong mahanap na trabaho. Palamunin pa rin ako hanggang ngayon. Tsaka alam mo, hanggang ngayon wala pa akong boyfriend. Ha? Wala kang boyfriend? Bakit ayaw mo ba akong maging boyfriend? Boy! Hoy, tita, mag-ingat ka dyan kay Kapitan, ha? Masyado pala siyang matulis. Anong matulis na sinasabi mo dyan? Nako, tita, pati ba naman yung matulis hindi mo alam ang ibig sabihin? Nako, mahilig sa chicks! Hayaan mo na yan. Ang importante, makapaglingkod din ako sa barangay. At kung ano pa ang maisipan ko, eh baka tatakbo na rin akong barangay kagawad sa darating na eleksyon. Ha? Ano? Pangarap mo rin maging opisyal ng barangay? Tulad ni Tita Angeling? Oo. Gusto ko rin maglingkod sa barangay. Tulad ni Ate Angeling. Kaya ito na ang simula para makilala ako sa buong barangay natin. At pagdating ng eleksyon, matatandaan na ako at ibubuto na nila ako. Ganon. Ha? Ako, tita. Sige. Kung yan ang pangarap mo, abay susuportahan kita dyan. Ikakampanya kita para matalo ka. Ay ano, para manalo ka. Ano? At makapaglingkod ka rin sa ating barangay. At sana makuha mo ang number one. Alam mo, hindi ko na hinahangad ang mag-number one. Ang importante, kasama ako sa pitong kagawad! Veronica, may kumakatok. Ikaw na lang ang magbukas dahil inaayos ko na itong pero ng honorarium natin. Oh, sige, Pining. Ako nang magbubukas. Good morning, Veronica. Good morning, Pining. Ha? Aling Bebang? Ikaw? Oh, bakit parang gulat na gulat ka? Ha? Wala po. Pumasok po kayo. Salamat, Veronica. Si Kapitan, nandito ba siya?
Nakasuot siya ng sexy. Aling Bebang, ano pong kailangan niyo kay Kapitan? Bakit niyo siya hinahanap? Sinabi niya kasing pupunta ako rito ngayon dahil may malaga kaming pag-uusapan. Wala pa ba siya? Ha? Kwan po? Nandiyan siya sa opisina niya. Pero ayaw magpa-isturbo dahil nagpapahinga siya. Sige, papasok na ako sa opisina niya. Dahil hinihintay na niya ako siguro. Sige, dyan ka na. Aling Bebang! Huwag kayong pumasok! Aling Bebang! Kapitan, sweetheart! SD Kapitan! Nandito na ako! Ang walang hiyang gurang, pumasok na kagad. Nakakainis! Nakakainis talaga! Ang aga naman ni Karong na umalis. Guradong maaga rin dumating si Veronica. Talagang hindi ko na yata mapatino ang asawa ko. Lalo siyang tumutulis mula nang maging opisa siya ng barangay. Humilig na siya sa chicks. Una, si Kulasha. Tapos si Shirley. Ngayon, si Veronica. Pati si Tintin na i-date niya. Tapos, pinatulan pa siya si Bibang na matanda na. Napakatulis mo talaga, Karyong. Oh, Punyan. Alis na ako. Ikaw na ang bahala dito sa bahay. Hindi ka na ba mag-aalmusal, Kuya? Nagluto ako ng paborito mong ulam. Ginatang alimangaw. Mamaya na lang. Nagmamadali kasi ako . Sige, alis na ako. Umalis na si Kuya. Papasok na sa opisina niya. Maiiwan na naman akong mag-isa dito sa bahay. Kakausapin ko na naman ang sarili ko. Ganito na ang buhay mo po niya. Iiwan at dadanan ka lang dito sa bahay. Tapos ang mga kasama mo, parang wala kang halaga sa kanila. Napaka-boring ng buhay mo, Ponyang. May nag-text sa akin na. Sino kaya ito? Mabasa na. Teka. Hindi naka-register ito sa phone book ko, mabasa nga. Aling Ponyang, kung gusto mong mahuli sakto, na gumagawa ng kababalaghan si Kapitan. Pumunta ka ngayon sa opisina niya. May kasama siyang babae sa loob. At kasalukuyang gumagawa ng milagro. Totoo kaya ito? Wiset, ihahanda ko ang cellphone ko. Pupunta ako doon kagad sa barangay hall. At sa likod ako dadaan. Huhuliin kita sa akto kayo. Vividyuhan ko kayo at sasabunutan ka ang sinumang babaeng kasama mo sa loob ng opisina mo. Sigurado ako na si Veronica yun. Puno na ang salop. Kailangan ng kalusin! Salamat naman, Bibang, at pinaunlakan mo ang imbitasyon ko sa iyo na pumunta rito ngayon. Nakapag-isip ka na ba? Papayag ka bang irekomenda kita kay Mayor na gawing presidente ng BHW sa buong bayan ng Nangisayan?
Oo naman, Kap. Basta ikaw ang nagsabi, hindi ako tatangke. Ay, salamat naman kung ganun, Bibang. Wow! Ang ganda ng suot mo ngayon, Bibang. Sa tingin ko eh, lalo kang gumanda. Ganun ba, Kap? Wow. Oh, yung mata mo, Kap, sa dibdib ka naman nakatingin. Dibdib ko yan tinitignan mo. Ekwan, Bibang, napakaganda mo talaga. Pwede ka bang gawin ko uli yung nakaraan? Sige, okay lang sa akin. Hiling mo ikap. Ay, kapitan! Kwan, ewan ko aling punyang. Hindi ko nakita. Naririnig mo ba yun? Dumating delikado, baka makita tayo dito sa loob. Ano gagawin ko, Kap? Ano? Tama, dito ka sa malaking cabinet ko. Magdato ka, bilis. Baka magdano pumasok na yan dito, makikita ka. Sige, magtago ka. Magtatago ako dito sa kabinet. Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Wala akong kasama dito. Wala. Umalis ka na. Nagpapahinga ka. Ay, Pinaing. Nasaan ang susi ng opisina na nakanya? Papasok dito. Gusto kang matika kung sino kasama dyan sa loob. Ay, sinabi na sa iyong wala akong kasama. Umalis ka na, Punyang. Umalis ka na. Punyang, nagpunta si Bayaw sa opisina ko at nagsumbong sa akin. Anong isinumbong sa'yo, kuya? Bigla ka raw lumusob sa barangay hall at nagsisigaw ka raw doon. Pinapalabas mo raw ang babae sa opisina niya. Ang dami raw nakarinig. Napahiya raw siya. Gusto ka raw niyang bugbugin dahil sa ginawa mo, pero ako raw ang iniisip dahil kapatid kita. Ay, paano hindi ako lulusog doon? May nag-text sa akin na may kasama daw siyang babae sa loob ng opisina niya. Oy, Punyang, ha? Sobra ng ginagawa mo. Lagi mo nalang binibigyan ng kahihiyan ang asawa mo. At isa pa, nakita raw ni Bayaw na may dalakang baril. Kaninong baril yon, ha? Kuya, wala akong baril. Wala. Baka pinakialaman mo na naman yung isang baril ko, ha, Punyang? Ipapahamak muna naman ako. Kuya, palagay ko, totoo yung ipinabot sa akin. Kaya lang, nakalis na siguro yung babae. Kaya magpasalamat siya dahil hindi ko siya inabutan. Kundi, inubos ko sa kanya ang bala ng baril mo. Ano? Kung ganon, baril ko ang nakita niyang dala mo. Apo niyang, nako, mapapatay na kitang aniwal ka. Sobra ka na! Ha, minsan pa, Punyang, ha? Minsan ka bang gumawa ng kahihiyan? Nako, ibabaon na kitang buhay! Bibang, pinaligaya mo na naman. Naulit na naman natin ang nakaraan. Mabuti naman kung napapaligaya kita muli, Kap. Sayang, sana ikaw na lang ang naging asawa ka. Napakamalas ko sa asawa ko, Bibang. Bakit mo naman nasabing napakamalas mo, Kap? Paano naman? Ang pangit-pangit na nga niya. Napakapangit pa ng ugali. Kilala mo naman siya. Huwag kang mag-alala. Dahil kapag nalulungkot ka, nandito lang ako para pasayahin ka. I-message mo lang ako. Nandito ako kaagad-agad. Oo, Bibang. Alam mo, kapag ikaw ang kaulayaw ko, parang ayaw ko nang umalis. Ako rin, Kap. Maligayang maligaya ako. Kapag ikaw ang nakaulayaw ko,
kung panaginap man ito, ayaw ko nang magising pa kahit ako'y bangungutin. Kaya lang, parang galit sa akin si Veronica eh. Ay nakaw, hayaan mo na yaw. Pinagsawaan ko na siya. Ay, este, ang ibig kong sabihin eh, may asawa na siya. Alam mo, naasiwa ako kapag nandun ako sa barangay hall. Eh, biruin mo ha, panay ang irap sa akin. Para bang may nagawa akong napakalaking kasalanan sa kanya. Eh, huwag mo nang pansinin yan. Ang mabuti pa, isa pang round tayo. Ha? Ay, naku, nakatatlo na tayo. Humihirit ka pa. Ang tibay mo talaga, Kap. Isa yan sa hinahangaan ko sa'yo, Kap. O sige, pagbibigyan kita. Isang round pa. Sige. Ha? Ikaw! Sino kaya ang nagbukas ng pinto? Mga giliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Matulis sa Pakikipagsapalaran ni Kapitan Karyong! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Malikdom, Robert D. Guzman, Amit Diaz, Oscar Ora, Jun Cabato, technical supervision at sa musika ni Oscar Ora, nilapatan ang tunog ni Robert D. Guzman, mula sa panulat at direksyon ni Oscar Ora, Kapitan Karyong! Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo Philippines!